channel. Gagawa tayo ngayon ng DIY Christmas ball. It is do it by yourself. Christmas ball. Yeah. May ginawa na akong isa. Yan. Itatali na natin siya. Tapos ihahang. Yeah. Okay. We will do it now. So, our materials. Kailangan natin tali. Plato. To make a big circle. Tapos, ito yung nakita kong maliit na bilog. Yeah, you can use it also like this and make a circle. Ayan. Kailangan natin ng scissor, pencil, and stipler. Ayan. Kailangan ko din ng I need red color, blue, no, dark green, and a gold yellow. Ayan. So, nagupit na ako. I cut already some of the circle shape. Ayan. I-cut ko ngayon yung yellow naman. So, cut lang natin yung yellow na circle. This is good for the children, just to make them busy. Yeah. Madali lang ito. And then 10 minutes or 15 minutes tapos na sila. Yan, may circle na sinagawa. Yellow. And I have red and green. So, ang kailangan natin gawin is tupiin mo lang siya sa gitna. Tupiin mo lang siya sa gitna. Tupiin. So, ayan. Tapos, yan na siya. You need only 3 circles in different colors. Green, red, or yellow, or you need a dark green also. For Christmas color. Tapos, natupin na natin siya sa gitna. Gawin natin is, kailangan natin lagyan, isi-stipler natin siya sa gitna. Sa taas at saka sa baba. Ayan. Tapos, ayan na siya. Kuha tayo ng tali. Hindi masyadong mataas yung tali gawin natin. So, ayan. And then, oras pa. Tali natin siya. Pasok natin tali sa gitna. Ayan. Tali sa gitna. Pasok natin tali sa gitna. Ayan. Ayan na siya. So, and then, ayan na siya. Tapos, buksan mo na lang siya ng ganito. Tupiin siya dito. Ayan. So, tupiin siya sa ayan na siya. And then, tanggal yung camera. And then, ta-da! This is our finishing product. The Christmas ball. Yeah. Christmas ball, do it by yourself. And then you can put some designs on it to make it beautiful. Yeah? Okay. So, done. Finished. Bye-bye. Thank you for watching. Hope you like it. Bye-bye. Don't forget to like and subscribe to my channel. Bye.